Hello guys! Welcome back to my channel. So for today, my vlog is about doing makeup. How I will do makeup for myself. So you will know how one by one I will do my makeup. So if you are new in my channel, please subscribe, like, share, comment, and click the notification bell so you will be updated if I have new videos to be uploaded. Okay, so this one I will start now. Ito, tapos na po akong makeup. Ito na po siya. Ganyan po kasimple. Ganyan po kasimple ako mag-makeup. Kapag pupunta ako sa trabaho o may party akong attend ako ng party, ganito lang po kasimple. Hindi po talagang bonggang-bongga. Sana meron po kayo natutunan sa maikling tutorial ko kung paano ako mag-makeup. At pasensya, medyo minsan hindi ako nakaharap, hindi nyo nakikita kung paano ang ginagawa ko. Pasensya po. Kasi medyo po yung mahirap po pag ako hindi ko agad nakikita. So sana nagustuhan po nyo yung video ito at dito ko na po tatapusin ang aking video. Hanggang sa muli. Please don't forget to subscribe, like, comment, and share, and click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong video na i-upload. Have a nice day to all of you!